Mamasyal kami ngayon dito sa Asiatic. Wow! Totoo? Hindi, ikaw kasi. Hindi pa tayo sa mall. Huwag niyo ko intindihin. Sasakay tayo niyan? Wow, ang laki nito oh, ang ganda. Tapos meron din ng Ferris wheel. Sobra, as in. Cruises na ila, cruise ship, kunwari. Diyan sila mag-dinner. Meron daw free boat at saka merong 10 baht boat. Mm. Ang ganda po dito oh. Gabi na gina man. Diba? Iba yung kulay. The riverfront destination. Cruise ship at yung pirate ship and the black ship. Ang ganda yun o, Asiatic. Picturean ko kayo, group? Galing. Go, picture. Daming tao. Ang haba ng pila dito. Andito sila, oh, ang gaganda. How much ate? Down ticket. May free, merong 10. Asa po sila? Tara. Dito daw po tayo. Pipila. Pila na. Ng boat po. Okay. Wow. Tari ng boat nila, oh. Pwede ka mag-party-party. Oh, pwede ka mag-disco. Ito yung kanilang parang mall dito. Saan na sila? Akit na tayo. Tabi-tabi po tayo, Maganda sa gilid. Ay! Tingnan tayo lang sa gitna. Sa gitna? Ayun na po yung gitna. Tatlo-tatlo po. Wow! Ayun yung mga bags. Oh, wow! Sige lang po. Dito po kayo sa Welcome to Thailand. Thailand experience. Yes! Thank you, Ma'am Joby! Wow! Dito kami galing nakaraan, no? Ang ganda. Ang natin. Wow! Oh, di ba? Ayan, may hangin na. Nasa Manila para magdo. Wow! Ganda na. Ano? It's okay. Oh, this is the the eat all you can, the buffet. Uy, nasa ano na tayo? Guadalupe. Ayun mo. Guadalupe Bye-bye, sa amin sa Shate. Mandaluyong. Thank you, shopping for the experience. Parang yan yung ano, parang ito yung ilog ng Mandaluyong, dito yung Makati. Yung sa ano, sa Manila. Thank you, Ma'am Jovi. Hello po, wadika. Wadika. Ayun sila, oh, ganda, grabe. Diba? Kabog. Bababa na po tayo. Icon Siam. Icon For siya. passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัด Ang ระวั dami ง ring ขณะ tao, เข้า ah. เรือ Please mind the gap between the boat and the pier. Dito ka ba bibili ng mga ano? Mga paninda mo? Worth 20,000. Hala, gusto ko yun. Gucci. ต่อไปไอคอนสยามผู้โดยสารสามารถไปศูนย์การค้าไอคอนสยาม Ah, yan, may ในท่าเรือ sinihan. นี้ Next pier Ano sabi? สยาม Malapit na daw tayo. So, Alight here ang for haba ah. Icon Siam Shopping Mall. Di kwa Manila. Malapit na tayo sa pararating. 1, 2, 3.
sasakyan. Wow! Basura lang. Ganda. So ito na yung bridge. We are now here. สาทร Kung makikita niyo po, ayan po yung Grand Palace. Grand Palace nila? จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณ ng hari? Ng hari po. Yan po Ah. yung Grand Palace. สาทร Sorry, di ko For nakita passengers kanina. alighting here. Pasok na po kami sa tunnel. Saan ang lamig-lamig? Iglo. Ang lamig na oh. Pasok na kami sa loob ng mall. Baka bibili mo yung Gucci, no? Oo, kung meron tag 10,000. Hala. Ilang piraso? Dalawa. Gusto niyo po bang mag-try na tayo? For dinner. O mag-dinner tayo somewhere na Carinderia, Thailand. Okay, let's go. Sige, tatawagan ko lang ang driver. Yes! Finally, dito na kami sa hotel ulit. With Jana and Marian Ambiciosa. So, ngayon, nag-charge muna kami ng phone habang nagkita kami ng aming food. Thank you so much ulit, Ate Cute Berry! Palaging gusto. Kuya Jaren, Sky, ayan. Meron siyang pinag-grab ng food for us this evening. So, para hindi na raw kami lalabas. Maraming salamat, ate. Kuya, ayan. And, ayun na, natapos na ang aming pag-iikot dito sa bangko. Hindi man lahat na ikot kasi kakapagod talaga maging turista. Lakad dito, lakad dyan. No, marami pa rin magagandang mga lugar no, na hindi pa namin napupuntahan. Sabi nga nila, ang pagbisita mo sa isang lugar, lalo na kung ikaw ay gaganap bilang isang turista, hindi sapat ang 3 araw, 2 araw, no, at least one week, no, para ma-appreciate mo yung mga ganda ng lugar ng isang bansa o ng isang tourist spot. So, but then again, masaya na kami sa kung ano yung mga na-experience namin dito sa aming first day sa Thailand, sa masasarap na pagkain, sa magandang location, sa magandang pinuntahan namin. Especially to Ate Jovi. Maraming salamat sa napakagaan na accommodation, no? Napakagaan na pag-aasikaso sa amin. Naging smooth lang at gawin lang natin mas simple at memorable ito. So, bukas, early morning, tayo, maaga ang ganap ng takbuhan ito, no? Going to Pattaya, Thailand. So, base sa kwento, babalikan ko si Sanctuary of Truth or Temple of Truth. Dito, malalaman mo lahat ng tunay na katotohanan sa buhay ng tao dito sa mundo. And yan po yung isa sa mga napuntahan ko dito no, bago mawala si Mama. Actually, ganitong oras yan, tumatawag na ako sa kanila nung first night ko. So, gusto ko kahit paano, hindi na mawawala yung lungkot na yun experience ko. Pero, gusto ko at least madagdagan siya ng masasayang memory with my other set of friends. And special thanks to the road trippers din dun sa
pinagkaloob niya sa aking memories na masasayang alaala natin the first day, one day ko lang dito sa Thailand noong 2022. So for that, sa ngayon yun lang po muna tayo mga moms. And thank you sa panonood, sa pag-share na ating video. At sa mga nagko-comment, maraming salamat. God bless you all.